Hi guys, my name is JB Orera. Welcome to my another vlog. Sa mga subscriber ko dyan, thank you sa suporta. Tsaka sa mga napadaan na na mga gustong mag-subscribe sa akin dyan, sana ituloy nyo ang pag-click ng bell button dyan, tsaka notification, di ba? Para updated kayo sa mga next video ko. So ngayon guys, nandito tayo sa Alabang. Yan ang favorite kong akyatin guys, kaso sarado na eh. So ngayon tayo, for today's vlog is bike vlog muna tayo, plus bike. Yan, so guys, samahan nyo ako dito sa Alabang Trail. Tagal ko na rin di nakapunta dito, siguro mga 3 months ata na hindi ako nakakapasyal dito kasi laging naulan. Tapos maputik, ngayon sinugal ko na kahit maputik, na-miss ko na eh. So guys, samahan nyo, tara. Ilipat natin yung camera natin guys sa chest mount para makita nyo yung view. So ngayon Monday, September 27, September, teka lang, Monday, so walang gaanong tao, no? So hindi na ako nakapunta dito kasi tawag dito, medyo maputik doon. So dito tayo, malapit to sa may Asian Hospital. So yan, sa mga nagbabalak pumunta dito, no, lalo mga taga hindi dito na talagang dadayuhin to, todo ingat talaga kayo dito kasi medyo na rin, delikado na rin. Yung iba dito talagang mga mataasan na magtalon pag jump. So yun nga guys, maputik pa rin talaga. So sayang, no, kakaano lang natin, kakahugas lang ng bike, so sayang. So ganun talaga, hindi naman natigil yung ulan walang araw na hindi umuulan, di ba? So let's go. Tapusin natin to guys. Pero pag yung mga iba talaga guys na maputik, yung ibang trail na talagang sobrang putik, siguro huwag na nating puntahan. Gusto ko lang kasi dito guys, kasi parang may fresh air pa puro puno pa, di ba? So makakalanghap ka talaga ng sana fresh air pa kahit may mga kalsada na sa gilid, di ba? Sarap dito guys, pero dapat pag hindi naman kayo talaga magaling sa mga jump, yung mga talagang gusto nyo relax lang, huwag kayong dapat na dito, yung mga mabibilis, kasi delikado talaga Pero pag memorize mo na dito, okay na. So yun guys, maputik pa talaga dito guys, medyo dito delikado kasi sa kaliwa, sa left side dito may dyan, may creek. So yan guys, kita nyo yan, talagang may pa dun, hindi ko alam kung anong ibon yun, so ganyan guys. Kaso maputik pa talaga, parang suko tayo guys. Pero okay naman, kaya naman, tayo tayo. Itong malapit na ahon guys, yun lang dumulas yung gulong ko.
Hindi ubra. Madulas. So baka cancel natin. Hindi rin natin ma-enjoy yung trail eh. Pero may mga ibang part na tuyo naman. Pero sobrang putik yung ano eh. Yung kung saan pa ahon, doon pa maputik sobra eh. Yan guys. Ano guys, tingin nyo. So wala. Siguro cancel guys, pero ito tulad nito kailangan mo bumuelo, kaso pag buelo mo dumudulas yung gulong eh. So baka cancel natin guys. So anong gagawin natin? Nandito na tayo eh. Paano kaya? Yes, ano pa lang ako, nakapangalawang trail pa lang ako. So ano, what do you think guys? So yun na nga guys, maputik talaga. So ano sa tingin nyo? Ano sa tingin nyo, kung itutuloy pa ba natin o ano? Dito na tayo sa may highway papunta ng Laguna yan. So ano, mukhang ulan pa. So siguro guys, ano na natin, delikado din eh, madulas. So anong gagawin natin dito? Hindi ko rin ma-enjoy eh, sayang. Kala ko kasi hindi ganun kaputik eh. So ang gagawin natin guys, puntahan pa ba natin yun? So sayang guys. Ang gagawin natin, uwi na. Kala ko hindi naman kasi ganun kaputik eh. Kasi kahapon hindi naman umulan, tsaka magdamag di naman ata umulan sa amin, pero dito siguro umulan kaya maputik. So yun, naputikan na nga agad oh. So let's go guys, uwi na lang tayo. Dito na lang tayo ikot guys, para hindi sayang punta natin. Ikot tayo dito sa Palms. My dream ano, dream house. Dream lang naman guys, wala namang masama mangarap, di ba? So dito guys, oh, ang ganda, di ba? Gigitna ako para makita nyo ang ganda, para ka nasa probinsya. Guys, ang ganda. Kaya gustong gusto ko laging pumunta dito kasi puro mga puno dun pa oh. Malayo ka sa city. Ayan. Pero paglampas mo doon, matataas na building naman na, condo unit ata to, o school, school ata to, FEU. So yan. Sayang guys, naputikan yung ano natin, bike natin. So okay lang, dali lang naman maglinis eh. Sayang, mag-isa pa man din ako nagtitrail dito, walang kasabay. Yan pala, grabe yung putik. So dito na lang tayo guys. Hindi pa kasi ano eh, hindi pa nagsisimula yung basketball namin, yung MPBL eh. So puro bike lang talaga ngayon. Kahit yung mga court dun sa village namin hindi pa nabubuksan, kaya wala talagang magawa.
Kapasok na ako one time dyan eh. Parang Canada yung ano eh, style ng mga bahay, walang gate eh. So yan. Ako guys, umaambon na. Yan ang palms guys. So umaambon na guys. Sana umulan na lang. Para ligo na lang tayo sa ulan, no? Para yung putik sa gulong natin mawala. Try kaya natin dito. Baka dito hindi maputik eh. Try natin dito ah. Sarap. Dito tayo sa damo. Yan. Medyo tuyo dito kasi ito medyo open to eh. Kakaligaw na. Puro damo na guys. Yawa. Oh, di ba guys? Ang lupit, di ba? Ang lupit ng mga damo, di ba? Uy, saan tayo papunta guys? Haligaw tayo guys. Dead end na pala yun. Dito tayo. Tagal ko na kasi hindi nakapunta dito guys, kaya hindi ko na alam yung mga ano eh, yung mga bagong route kasi may ginagawa sila eh, iniiba nila. So pag matagal ka talagang hindi nakapunta dito, maliligaw ka. Katulad na lang sa nangyari sa akin, naliligaw na. Dapat doon tayo eh. So okay lang, mas gusto ko dumaan sa damo para yung mga putik sa gulong miski pa paano mababawasan. So dapat dito tayo eh. Ayan, may nagtatabas pa ng damo. Sayang guys. Feel na feel ko pa man din mag trail ngayon. Maganda umulan ah. Diba guys? Mas maganda umulan. Mas gusto ko pang maligo sa ulan kaysa maputikan. Sayang guys, punta natin. So ano gagawin kaya natin? Mag-isip tayo guys kung ano gagawin natin dito. Total nandito na tayo eh. Okay guys, bago tayo umuwi, umaambon na ano. Napag-isipan ko na total nandito na tayo, maganda yung view, diba? Para tayong wala sa city, diba? Ayun, may makikita kang alam building doon. So yun guys, para hindi sayang pagpunta natin dito, iba-bike check ko na lang yung bike ko kasi may mga nagtatanong din sa akin yung mga parts ng bike ko eh. So try natin i-bike check ha. Okay, tingnan natin. So guys, ayun yung bike ko. So simple lang naman, hindi naman mamahaling bike, sakto lang. So tara, i-bike check natin. So mag start tayo dito sa cockpit nya. So eto, yung stem nya is Dartmoor.
Hindi ko lang alam kung makikita nyo. Yan, Dartmoor. Pati yung handle, handlebar niya, Dartmoor din yan. Yan. Hindi ko alam kung makikita nyo guys eh. Ayan, mula na guys. So yung niya, yung handle grip niya is Dartmoor din. So tapos naka carbon spacer yung niya. Yan. Tapos pababa tayo, no. So yung niya, yung port niya is Bluetooth. Yan, RockShox, no. Yan. Siya, true axle yan. Ayan. Tapos yung gulong niya is Minion na Maxxis. Ayan. Bali 3.0. Ayan. Tapos yung hubs ko sa harap is Chosen yan, 150. Ayan. Tapos yung rim niya is Core. Lipat natin, teka lang. Ayan, kung nakikita nyo, Core yung brand ng niya, ng rim. Tapos ano pa ba, ito yung rotor disc nya, yan, Icetec XT, kasi naka XT din akong brakes. So yan, bali naka XT yan, XT yung brake ko, tapos yung RD ko at saka shifter XT din. Yan, bali to guys, pat bike to dati, ginawa ko siyang plus bike, kaya naging 3.0 yung gulong. So ito yung RockShox nya, yung fork ko may na settings. So yan, ayan yung sa harap nya, no. XT brake set ko, XT, pati rotor disc XT Icetec, tapos 11 speed XT na drivetrain, yung RD tsaka shifter. So pagdating naman dito sa side is yan guys, mamurahin lang. Nirepaint ko yung Phantom dati na na frame. Naghahanap pa kasi ako ng XL so wala akong makikita, wala akong nakitang XL, so pinagtsatsagaan ko muna. So yung niya, yung crankset nya is yan, Kratos. Sa Watabike ko dati nabilihan, kasama yung chain ring. Alam ko 32 teeth ata yan eh. So yan. Tapos yung KMC na chain, bali yung ginawa ko dyan, KMC na chain 11 speed yan, dalawang binili ko para may dugtong lang sila kasi nga kinakapos eh. Tapos yan, yung ko 52 teeth ata yung ko C-Race yung cassette ko. So yan, XT yung RD ko. So yan, tapos Chosen yung Chosen yung hubs. Ayan. Yan, Icetec din yung yan guys, set yan ng XT na brake set. Tapos yun, naka dropper post ako na reverb. Ayan. Ayan, yan lang guys. Tapos yung ito pinagtiyagaan ko, wala pa kasi ako mahanap na Dartmoor eh, yung tawag dito, limutan ko na tuloy, yung lock ng seat post. So naghanap ako ng Dartmoor, wala pa ako matsyempuan, so pinagtiyagaan ko lang yan. So yan lang guys, yan lang yung napakasimple kong bike, yan lang. Ayan, so ganyan lang siya. Yung niyan, hindi ko na siya hindi ko siya tawag dito tubeless, kasi ayoko ng tubeless. So may interior sa loob yan, Maxxis din. So pillar yung yung spokes. Ayan guys, yan lang. Yan guys, yan lang yung ko bike ko, di ba? So yan na, umulan na siya guys, thanks God umulan. Nakita nyo guys, umulan, liligo tayo. So yan guys, yung bike ko, ganyan lang siya kasimple. Yung presyo, ayoko na sabihin, basta ganyan siya. So guys, eto, ligo na tayo sa ulan guys, let's go. I-plastic lang natin yung mga kailangan i-plastic, may plastic akong baon eh. So guys, tara. So yun guys, ligo sa ulan ang nangyari, hindi trail. So yun.
mga nag-skateboards doon. Oh. Anyari! Yung trail natin guys, ligo sa ulan. Yun pa, nakalimutan ko pa yung plastic. Wala pala akong plastic sa bag, tinanggal ko pala. So, okay lang kasi pwede namang mapasa yung ano yung tawag dito, yung cellphone natin tsaka yung camera natin. So, sa mga nagtatanong sa mga hindi gusto magtanong, yun, kung anong gamit kong camera. So, Osmo Action camera ang gamit ko. So, yun guys. Sayang sayang yung trail natin. Sabi ko na nga mabubuhos yung ulan kanina nagdadalawang isip ako umalis So sabi ko okay lang pag umulan, naligo. Alam mo naman tayo, favorite nating maligo sa ulan kasi blessing yan guys. Para sa akin blessing yan. Blessing ng Panginoon yan. So yun, pauwi na tayo guys. Sana nagustuhan nyo yung bike check ko na saglit lang. Kasi inulan na so let's go, uwi na tayo. Sarap maligo sa ulan guys. Oh, di ba? Lumakas ka pa Lord. Palakasin mo pa. Sarap guys. Pero pinawisan tayo ng bahagya doon pero wala na. Sarap. Kita nyo guys gaano kalakas yung ulan. So sana lumakas pa. Dito tayo dumaan guys para malinis yung gulong. Putikan para mamaya konting brush na lang, di ba? Sayang guys, sayang. Kala ko totoo yung ulan. Kala ko tatagal nga kahit isang oras man lang. Wala, binasalang tayo. Binasalan tayo ng ulan. So wala tayong magagawa. Bike is life yan tuloy. Doon ako nalungkot mga idol. Matutuyuan lang tayo. Hindi naman tumuloy-tuloy yung ulan. Sana umulan pa. Sana umulan pa. Kasalukuyan nandito tayo sa loob ng BF Paranaque. Ito guys yung isang favorite part ko dito sa sa BF Paranaque, itong street na to. Kasi kaliwat kanan punong-puno ng kakahuyan di ba? Minsan lang kasi makakita ng ganitong lugar na may mga kahoy pa talaga. So yun. Hindi ko na nakuhanan guys. Dumaan pala ako sa pandisalan. Sobrang sarap ng pandesal nila dyan.
Maliit lang siya, parang bite size, pero sobrang sarap. Kaya ako, pag nagbabike ako, ikot ako ng Paranaque, papasok ako ng BF hanggang bahay, ikot lang. Dumadaan talaga ako doon kasi sarap eh. Yan na lang yung pagkain ko sa buong araw. So yun. Bang klase guys. Hindi pala umulan dito. Doon lang pala sa trail talagang binasalang tayo, no. Ay nako. Dito walang ulan eh. Tuyo yung kalsada oh. Okay lang, ganun talaga. Baka mamayang gabi umulan dito. So nandito na tayo sa Southville, no. Palabas na. Tuyong-tuyo yung kalsada dito sa aming banda. Ay nako, sayang. Sana pala na lang ako kanina doon. Nagpatila ng ulan, no. May baon na akong damit, baka umaretso pa ako kung saan eh. Bitin. Problema, natuyuan tayo. Siyempre, basang-basa tayo ng ulan kanina, di ba? So daan muna tayo dito sa shop. Daan natin yung pandesal nila. Siyempre, di ba? Hindi pwedeng makalimutan yung mga tropa natin sa shop, di ba? Tuwing babike talaga ako sa post, bibili akong pandesal, meron talaga sila. Binibilang ko sila. Siyempre, pag may mga customer, hindi nila makain agad. Oh, kaya mo sila dyan, oh. Puta, umulan dun. Magkano ko lang namin sa isang ligo, diba? Mamaya, ligo lang ako. Pinitin pa rin si Curly eh. Tema kayo yung pandesal doon. Pandesal. Yung pandesal doon. Kape na lang kulang yan. So yun guys, dito na tayo sa amin. So yun, hanggang dito na lang ang ating bike vlog. Maligo muna tayo, no? Siyempre, baka magkasakit tayo eh. So, thank you sa panonood nyo. Ang mga subscriber na nagsusuporta sa akin, thank you sa inyo. Na-appreciate ko talaga yun. At sana sa mga napadaan lang sa channel ko, sana suportahan nyo rin ako. Yun, thank you. Peace!